Magandang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Tayo po'y magkakasama na naman sa ating tapatan sa Aristocrat. Mahalaga po ang paksang pag-uusapan. Yung ibang mga kapatid natin sa media ay busy ngayon sa ASEAN at sa iba pang mga okasyon, tulad ng mga pagtitipon ng mga hindi kasama doon sa ASEAN. Ito po yung mga magsasakat mangingisda na magsasama-sama rin at magmamarcha patungo sa PICC. Kung saan makakarating yung marcha, hindi natin alam. But anyway, magandang umaga sa iyo, Sky. Good morning po. Happy Monday po sa inyong lahat. Napaka-fresh ng ating Monday ngayon. Pero yung pag-uusapan natin ngayon, medyo hindi fresh, no? Kasi violence and tsaka child abuse. So, Saka isa pa, oo. sintanda na yan nung humukay ng Ilog Pasig. Yung issue na yan. At maganda nga yung pinag-uusapan natin kanina prior to this forum, di ba? Kasi ang mga guests natin ngayon ay very interesting. Of course. Maraming mga dapat pag-usapan ngayon. We're joined by Archbishop Oscar V. Cruz. Siya po ay dating Pangulo ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines. And he has a very wide experience tungkol sa relasyon ng mag-asawa at ng mga alagad ng simbahan. Okay? Kasama rin natin si Binibining Susan Sabado. Siya po ay isang senior psychologist mula sa National Center for Mental Health. Ingat tayo dito. Ingat tayo ngayon. Hindi. Kung nakarating si Dr. Benny Vicente, may gift certificates na pamimigay yun. Libreng konsultasyon. Okay. Di ba? Pero siguro, we will try to get gift certificates for our Christmas party. You know, it's about time. Free consultation, diba? We should also have our minds assessed. Di ba? I remember there was somebody from St. Luke's, namigay sila ng gift certificates for executive check-up. Galing. Yung nanalo, the other year, siya rin nanalo last year. Kaya sabi niya, Panginoon ko, labatiba na naman. But anyway, that's beside the point. Akala ko wala na siya. Kasama natin si Superintendent Angela Rejano. Siya po ay nasa Philippine National Police. At yung kanilang tanggapan may kinalaman po sa violence against women and children. So we may be able to ask her, ano ba, nadadagdagan ba yung mga batang naabuso? And then, ang kasama natin mula sa GABRIELA ay si Gert Libang. Siya po ang Vice Chair ng GABRIELA. So maraming mapapag-usapan. Archbishop Cruz, sinasabi po na ang mag-asawa, lalo na kung merong sakramento ng kasal, hindi pwedeng maghiwalay sapagkat ito'y sakramento. Kaya nga lamang meron ng annulment ngayon. As far as the church is concerned, what do you have to say? Mula't sa mula po, walang annulment sa simbahan. Pagkat yung pong annulment is for valid but voidable marriage. At sa simbahan po, basta valid, it remains valid. You cannot void what is valid. Ngayon, sa simbahan po mayroong nullity, marriage nullity. Ibig sabihin, null and void from the beginning. At yun po ang pinagpapasyahan ng simbahan sa ngayon. Yun po ang kaibahan ng annulment sa nullity. Sa civil, mayroong annulment, may nullity. Sa simbahan, mayroon lang nullity, walang annulment. Pag sinabi pong psychological incapacity, Madam Susan, would you care to tell us how psychologists describe or define psychological incapacity? Nag-aaway ba yung mag-asawa kung sinong gagamit ng spray net, sino gagamit ng kolorete? Ano po ba? Ang psychological incapacity po in terms of sa married life ng mag-asawa is the inability of one spouse to perform the roles and obligations inside a married life. So if it's a father, then inability to be a husband to his spouse and being a responsible father to his children. So it's also the other way around with regards to the wife po. Ganun. And this person psychological incapacity emanates from the presence of a personality disorder. Really? Na nakikita po yun through the
analysis and battery of psychological examination that is being given by the psychologist. Ano-ano po mga exams ito, if you may, kung hindi naman classified? Generally, it's more on intellectual and personality evaluation. You have the color test, Rorschach, and what have you? Battery of test po. Marami. Okay, so psychological incapacity includes inability to perform what is expected, no, of the husband and the wife. Ganun po yun. Okay. Kung ganun po yun, paano po yung mga Judas, Barabas, Hestas at maraming kuladidang, yung may mga mistress? How do you look at it? Is it a psychological disorder? Possible po, kailangan po kasing mag-conduct ang psychologist ng thorough analysis regarding the history of the person's life, no, from childhood to the adulthood and then to Okay. the marital life para po makapagbigay ng Opo. assessment. Okay. And then corroborative interviews from a family member, common friend, or children. I see. If we are to base it on Freud, it has something to do with toilet training. Ganun po ba? There is no toilet training because there is no toilet. Di po ba? Anyway. So parang parang it's recommended siguro talaga ng mga psychologists to have these exams regularly, di ba? Kahit sa mga regular normal people lang. At least malalaman mo kung meron kang psychological, yung termong normal is political. Oh, I'm so sorry. You know, if you are to base it on Young Frankenstein's movie, it's called AB Normal. They looked for a brain instead of the saint and nakuha. Whose brain is it? AB Normal. Yun, So yun nga po, ma'am, tama po ba na dapat tayo regular na kumuha ng mga psychological exam? Opo, kung required din naman po yan sa office. Just like we have clients from government offices like sa mga lawyers. Yearly po, they undergo psychological evaluation. So, kung kailangan po yun, mayroong rule from the office where they can from. Okay. Mahalaga sa pulis yung neuropsychiatric exam eh. Di po ba? Opo. Sa pulis po ba, ano po ang karanasan ninyo? Nobody gets to be in the service without passing the neuropsychiatric exams, right? Basically, yung po ang isa sa major requirements to pass the application for police service, ang neuropsychiatric exam. Kasi magbe-base po doon yung personality ng pulis na papasok sa PNP, police service. So isa po yun, ang medyo pinakamabigat na iha-hurdle ng isang applicant, especially if joining the police service is yung neuro. Okay. But the problem is, there are neuropsychiatric clinics around Camp Crame na hindi ko alam kung anong klase. Yung parang nabibilhan mo ba ng mga insignia at iba pa? Actually, sir, other than sa application, every promotion po kasi requirement din po yung neuro. But as to follow up, yung progress from entry up to siguro prior to promotion, yun po yung medyo gap and challenge Okay. po ng police. Hindi na monitor whether after passing the, halimbawa, application, after passing the application, before promotion, kasi isa subject po. Nagkaroon ng aberration. Opo. Yun po ang challenge po ngayon na follow up kung are we still in the normal stage. Okay, mahalagang pag-usapan yan. Sa Gabriela, anong tingin ninyo? Anong estado ng buhay mag-asawa ngayon? Meron ba kayo nakikitang mga tumataas na bilang ng mga kababaihang nagiging biktima ng violensya? Pahiram nga po ng mikropono. Oo, no? Even yung PNP data, pinapakita yan, ano? Although sinasabi nga nila, baka naman hindi tumataas, kundi tumataas lang yung reportage. Pero kung babatay dun sa pumupunta sa amin, dumadami talaga. Marami kasing factors hindi lang psychological yan. One is yung economic. Kasi siyempre, kung ikaw yung kahirapan talaga, nagpuput sa babae sa isang very vulnerable na position. Bakit, no? Kung asawa mo ay laging mainit ang ulo at ikaw din laging mainit ang ulo dahil walang pera, walang trabaho,
Bugbogan blues na yan. Tapos kung halimbawang ikaw ay kailangan kang magtrabaho, kahit na ang trabaho ay panggabi, pang umaga, vulnerable ka rin sa ano, no, sa rape, no, and abuse, no. At meron din syempre yung isa yung ano natin, yung socio-cultural natin na pagtingin. Society looks at women as below, tawag dito as mas mababa kaysa kalalakihan, no. At saka ang ibig din sabihin niyan, parang yung pag nakapaloob kayo ng marriage, umiiral pa rin yung pananaw na pag married kayo, yung lalaki ang nasusunod sa loob ng marriage. At the same time, meron din yung effect sa lalaki. Kasi ang tingin ng mga tao, dapat lalaki talaga ang nagdadala ng pamilya at saka siya dapat ang yung economically, siya yung, lalo na pagdating sa ekonomiya. Kung walang trabaho, di ano na yan, maraming ano yan. Oo. Pero Gert, you will agree with me na hindi lang sa mahirap nangyayari bugbogan, di ba? Oh, I will agree na hindi lang sa mahihirap because of the socio-psychological, but even yung ating National Demographic Health Survey says na habang humihirap yung tawag dito, as you go down the ladder ng socio-economic classes, tumataas din ang incidence ng violence against women. Ano yan even May the government correlation say, yan? may correlation. So they're saying, at saka surveys do say na there is correlation, and even from our studies talaga, there is a big correlation. Kasi syempre, kung ikaw ay babae at independent ka, you have your own income, you can get out of the marriage easily. Pero kung ikaw ay babae at mahirap kayo at dependent ka sa lalaki, when it comes to income, you cannot get out. So, titiisin mo talaga kung ano man yung nangyayaring pagbububog sa loob. So, yun ang isang correlation din. No? Aha. Kasi syempre, the economic also would define how you relate with each other. That's one basis din. Ngayon, I want to talk then about yung psychological incapacity, no? Gusto ko lang na pag sinabi na psychological incapacity, it's before the marriage din, di ba? Kaya liwanagin natin. Let's do away with senador lang ang gumagamit niya. Sige, okay. Okay? So, pagdating din sa, for example, psychological incapacity, many of the psychological incapacity cases that we have is after the marriage rather than before. Kasi kung ang isang babae ay lagi na lamang sa battering, etc., syempre may psychological effect yun sa kanila. So many of the women who come to GABRIELA, hindi naman sila para kasuhan yung asawa eh. Marami dahil sa gusto lang nilang may makausap at para lang yung kanilang sama ng loob, yung kanilang damdamin na sumisikip ay merong mapagsabihan. Okay. Very well. Thank you. Archbishop, saan katerba ng problema yung nabanggit natin? Tama siguro yung sinasabi niyo, mas madaling maging pare, Dahil kung may asawa ka kasi, may biyanang ka pa, may bayaw ka pa, may hipag ka pa, di po ba? Bakit ginawa niyo pang public knowledge yung sinabi ko sa inyo na yan? Para sa atin lang dalawa yon. As far as psychological incapacity is concerned, it is understandable that for the church to declare a marriage null and void from the beginning, the incapacity should be proven as existent before the marriage event, no? Because if it came to be after, then not counted. That's part of the for better or for worse commitment to marriage. Ngayon, I appreciate very much what was said before about psychological incapacity based on given personality disorder or personality decomposition or socio-affective malfunction. Meaning to say, from the little I know, psychological incapacity cannot come just because your marriage did not prove successful. But it has been with you before. Reason, there are 100 reasons. For example, family background. For example, blood lineage.
For example, itong mga socio-economic adversities. Ngayon, meron sana akong gustong idiin dito, kung mamarapati ninyo. Itong psychological capacity is a very wide reality, no? Hindi lang sa kasal yan. Kaya ilang beses ko nang sinabi, of course, nobody listens to me. Ang requirement to become president, vice president, is that you are how many? 40 years old. You know how to read and write. And you're natural-born Filipino. Natural-born Filipino. You have been in the Philippines for 10 years. Sabi ko, pwede ba? Psychological test, clinical psychological test. In addition to that, number of years, natural Filipino, know how to read and write. Kailangan ng psychological test. So Rakuyal was right after all because he got clearance from the National Center for Mental Health during his time. And he said, I was given this certificate that I am sane. What about my other opponents? Do they have the same? I do not know anything about that. That's a good one. That's a good one. Halimbawa, the candidates for the Supreme Court, they take psychological tests. In fact, I think there is now an issue about it, no? It was reported before that this particular personality failed in psychological tests and should not be appointed As such. as such. Ngayon yata, this matter is being brought up for, I don't know if it's called impeachment or whatever you want to call it. No? So, kaming mga pare, ang psychological test namin, 2 o 3 as we go along our course. May psychological test after 4 years of philosophy. May psychological test after 4 years theology, and may psychological test before ordination. At kung minsan, hindi pa nakikita. Sa dami ng test na yan, meron sa amin na nakakapagpari pa rin. Kahit na ang psychological test sinasabing, oy, something is wrong with you. So, conclusion, napakahirap para sa akin unawain ang isang pare, and this is going to the issue, na magbabiolate ng child, 13, it's a child, no? Mm-hmm. Without something wrong in this, in socio-affective constitution. I don't know if I'm talking sense. A sane person would not do that, either with reference to boys or girls who are minor, no? So ito lang ang naisip ko na itong psychological test kailangan. At kuminsan nga kami mga pare 3 na hindi pa makuha, nagkakamali pa. At ikatlo ay yung maaaring pag-usapan natin yung tungkol sa naganap kamakailan. Opo, we will go to that, don't worry. Pero mula sa pulisya, have you noticed any increase in the number of reported cases? We'd like to treat this scientifically dahil sabi nga ni Gert, baka yung reportage siya nag-improve, baka naman yung figures nariyan talaga, nadagdagan lang nung mag-report ang mga tao. Saka yung data din on the age range ng mga Nagiging victims, biktima. biktima na. Dito sa Pilipinas. Dito sa Pilipinas, sa talaan po ng Philippine National Police under the Women and Children Protection Center, sa violence against children po, sa talaan ng mula January to June 2017 compared to 2016, bumaba po tayo. Sa 2016, meron po tayong 16,784 sa violence against children. This is nationwide data reported to police stations or desk po ng Women and Children Protection Center.
Compared sa 2017, nagkaroon po tayo ng tala na 15,744. So roughly 1,000 po yung difference na ibinaba. Sa violence against women naman po, noong 2016, meron po tayong naitalang 21,586. For 2017, bumaba po siya to 18,735. Pero ito, sa police, ano lang po to, reported sa police. Wala pa po dito yung mga inire-report po sa Department of Health kasi multidisciplinary approach po to. So ang victim, either pwedeng mag-report po sa social worker, pwede po sa barangay. So ito po, hindi pa ito yung universal data. Okay. At least ito yung naitala sa police. For the record, we also invited the Department of Justice, especially Yakat, to be with us. Kaya lang hindi natin alam what led to their absence. We also invited the SWD to have a social worker's perspective. Kaya lang wala rin. Baka busy sa Marawi. But that's okay. Sige. Yes, please. Gert. Actually, kung Gabriela figures yan, every year talaga tumataas ang pumupunta sa amin. Tapos yung marami dyan, halos more than 50%, hindi sila pumupunta sa any authority. Kasi gusto nga lang nila may makausap at saka may kuhanan ng advice regarding what they can do. So we tell them to go to the barangay, yung usual na dapat na gawin diyan, pero we never know if they do it. So yung from our tawag dito, mula dun sa aming data na nakukuha. Ito naman po, ma'am, itong violence against women and children na reported, ito po yung nagpursu ng legal action. Kasi po, sa WCPC, under po kami ng Directorate for Investigation and Detective Management. So ang pinupursu po dito, ang serbisyong ibinibigay po namin, pag-iimbestiga po sa mga cases involving women and children. Ngayon po, ito po kasi yung nagpursu na po ng case. Iba naman din po yung mga kaya nga po, umuupo din po ang WCPC sa mga council, gaya po ng Commission on Women, meron din po tayo sa Children, Juvenile Justice Welfare Council, and then sa CWC Commission for the Welfare of Children. Umuupo, actually, isa po sa mga National Plan of Action na pinag-uusapan po doon ay i-harmonize po lahat ng data para po siya, basis for program development and policy making. Kaya Okay. ito po, sa pulis lang po ito na datos. Ito po yung mga hinawakan na po na kaso ng ating Women's Desk nationwide. Angela, ang pagkakaalam ko, you consider it ayos na pag na-file yung kaso against the perpetrators, right? Hindi pa. Hindi pa po. Okay na po ang kaso kung may conviction na po siya. So patuloy po din po itong minomonitor ng ating DIDM sa pamamagitan po ng WCPC dahil ang unit po namin, kami po yung nangangasiwa sa mga kaso involving women and Okay. children. So ito po, minomonitor pa po namin. Meron po kaming sa DIDM na database management sa case. So kung may mga latest update sa kaso, ina-update po yon ng ating investigador. Next question is, how long does it take for a complaint to be resolved ng ating hukuman? Ang makakasagot po noon, siguro ang ating sa judiciary and ang prosecution po natin. Pero in your experience, you refer, di ba? Opo, may experience din po kami dahil nag-a-appear, fina-follow up din namin ang kaso. Ang challenge din po dito minsan, hindi na po purso gawa ng doon pa lang sa hearing, umaatras na po yung ating biktima. Kaya ang chances po, hindi po ito napupurso, nadadrop po yung kaso. Okay, Madam Susan, bakit merong mga tao na, okay, black and blue yung misis, pero pag nahingahan sa likod ng tenga, bumibigay. Hindi na magkakaso. Alam ni Pat yun. Bakit po kaya? Anong meron? Anong meron? Parang nababalik yung intimacy dahilan sa yung lalaki nangangako o yung babae ayaw na lang ng gulo. Ano po? Ano yun? Nahingahan sa Nahingahan sa likod ng tenga. likod. Lalo na kung may bigote at may balbas. No? Battered wife syndrome. Opo, ito po yung tinatawag na
battered wife syndrome na yung babae po since they are also and yun nandun po sila sa concept ng marriage na magstay forever dun sa marriage, so they are always forgiving because they have this thought na magbabago po si mister. So kahit po nabugbog yun at maghingi ng patawad si mister, so papatawarin po. Totoo po ba yun? Cycle of battering. Opo. Totoo po ba na mayroong mga tao na hinahanap-hanap yung bugbog? Because they got used to it. They got used to it. Sa Gabriela kaya, anong pananaw ninyo? Sige pa. Maganda na napapag-usapan to. Cards Okay. on the table. Tawag dito, una, tinitiis talaga. Ikalawa, pag sinabing gano'n na nagugustuhan, kasi meron ding concept even sa mga probinsya na kung mahal ka ng asawa mo, talagang didisiplinahin ka. So kung gano'n ka kapit yung pagtingin na yan, talagang yung babae, magtitiis at iisipin niya na dahil magpagmamahal siya. Yun din ang ng battered wife syndrome eh. Kasi sa battered wife syndrome, merong intimacy, meron din love na involved dyan. So meron talaging pag-asa yung babae na babalik at babalik yung pagmamahal sa kanya. Yun ang ibig sabihin ng battered wife syndrome. At talagang nakaka-frustrate yan. Kasi parang elastiko yan eh. Pupunta sa iyo, black and blue, okay, i-file na natin. Kinabukasan sabihin, ay hindi na, no? Tapos balik-balik na ganyan. Pero kailangan talagang bigyan ng pansin kasi syempre ayaw naman natin na yung babae ay mapatay dahil sa bugbog. At posible yan, ha? Marami ba Ay, dahil tayong makapatayan. cases na na-encounter na ganito? Oo, marami din tayong kasong na-encounter. Like, halimbawa, darating sa amin ng gabing-gabi, kita mo talaga na kung saan-saan siya sumuot para lang makapunta. At minsan nga, wala pa yung tsinelas at nakapambahay, etc. Tapos mga 2 days later, pag binabalikan mo na, sinasabi niya na forgiven na yung asawa, no? At marami kasi. Tapos isa pa, for example, dito rin sa Pilipinas, yung bang concept ng impunity, na tinatanong kung gaano katagal yung kaso, no? Minsan matagal talaga yung kaso. Kasi ang dami-dami naman talaga. Yung justice system naman natin kasi ngayon hindi ganun kabilis. Kaya nga hindi ba meron tayong justice on wheels na ginagawa para lang mapabilis, no? At saka, yun ang una. Tapos ikalawa, talagang halimbawa kung wife ako, tapos dependent ako sa aking husband, aalis ako sa relasyon, saan ako kukuha ng pera? Hindi ka makabalik sa barangay kasi natatakot ka dahil kukuha ka ng indigency. Maunahan ka ng asawa mo. Saan ka kukuha ng pera? Kahit na pro bono yung kasong binibigay namin, ganun pa rin yun kasi marami pa rin mga gastos, pangmasahe, gastos ng pagpapaserox, etc., etc. Meron kaming isang naging kaso na talagang yung tatay ng babae na 15 years old nung siya ay ma-rape. Lumalakad siya mula na Botas hanggang sa opisina namin sa Quezon City kasi wala silang pera eh. No, na lang niya, preserve na lang niya yung pera para sa kailangan sa korte. Pero ganun kagrabe. Kaya nga yung isang konektado sa impunity din, yung implementation ng batas. Gaano ba talaga tayo kaseryoso na i-implement yung batas? At hindi ko lang sasabihin to dahil sa PNP, even sa judiciary system natin. Ngayon, doon sa batas, ayon doon sa isang batas in connection with rape, dapat lahat ng munisipyo, lahat ng syudad ay may rape center. Pero ilan sa mga munisipalidad, ilan sa mga cities ang may rape center. Tapos ikalawa, lahat dapat ng barangay may violence against women na desk. Ilan doon ang may violence against women na desk? Kasi kung meron silang violence against women na desk, sila yung talagang susubaybay ng kaso. Hindi mo yan ibibigay lang sa balikat ng PNP o sa balikat ng mga NGOs o sa balikat ng psychologist. Talagang from the very beginning, alagaan nila yung kaso hanggang sa mapunta sa pulis. At pagdating sa syudad, meron din silang ibinibigay na tulong. Pero kung hanggat wala yung ganyang sistema, talagang mangyayari yung ganito na yung mga babae, cycle na yan, nababatter sila, nare-rape sila, wala silang mapuntahan. Pag may pinuntahan sila, yung takot nila hindi na maiibsan, wala silang pera, walang mga tao na magiging kasama nila o tutulong sa kanila. Okay. No? Okay. Tabi natin yung issue na yan. Medyo abutin tayo ng 2 taon dyan. Pero at least nasimulan natin. May mga susunod pa tayo. Ngayon,
Ano pong masasabi ninyo dun sa mga magulang na nagpipikit mata para gamitin ng anak para kumita ng pera? I'm talking of parents who allow their minor children to face the internet, yung mga camera sa computers for a fee. Meron na ba tayo sa Philippine National Police na nabuking na ganyan? Marami na po. Kaya po na-create po yung Anti-Cybercrime Group at meron din ang WCPC na Division on Internet Crimes Against Children. Actually, marami na rin po tayong naaresto at na-accomplish dito sa mga ganitong business. No less than po yung mga magulang at kamag-anak ang nag-uudyok dun sa mga mga bata to engage in online sexual exploitation. And marami na rin po tayong nahuli dito at hindi po kadahilanan ang kahirapan para iudyok ang mga anak nila for this ano. Okay. Illegal po ito. Alright. Illegal po ito. From a psychologist's point of view, anong psychological makeup ng magulang o ng elder kay lolo yan, kay lola, kung pababayaan na ma-expose ang katawan ng bata at gumawa ng mga karumal-dumal na gawain sa harap ng internet camera? What do Sila you- pa yung nag-uudyok. Sila pa yung nag-uudyok. Anong Kasi utak? Opo. hindi naman daw ginagalaw eh. Oo. Yun ang sabi. This kind of parents have faulty judgment, no, and poor kind of discipline siguro when they have been growing up. So that is why po, nung sa kanila rin na pagpapalaki sa mga anak nila, they are focused more on the survival. More on the oral po ang iniisip nila, yung mabuhay sila, paano sila kakain. Kaya hindi nila binigyan ng importansya yung social, emotional, and educational needs ng kanilang mga anak. Okay. Yung bang pagiging consumer-driven ng economy, like for example, here is a high school young girl, no? High school, tapos gusto niya ng cellphone, hindi siya maibili ng magulang, gagawa at merong gimmick, which could be, selling her services to some other people, like kung hindi man babae, lalaki, para mabili niya yung luho na gusto niya. Ano po ang tingin niyo? Baka ito na po siguro yung mga batang, minsan may tinatawag po kasi tayong conduct disorder. So, nag-start na po dito yung pagkakaroon ng problema sa pag-uugali ng bata. Base na rin, uugat na rin po ito sa klase ng upbringing sa bahay. Paano po ang upbringing kung ang tatay o nanay wala sapagkat nasa ibang bansa at nagtatrabaho? So, kung nasa abroad po, more on friends po siguro ang peers, more peer influence. Yun po ang malaki ang impact dun So sa kung bago pagkakaroon. cellphone ni Sky, yung barkada niya dapat bago rin ang cellphone. Siguro, yun po siguro. Ganun po ang na, nangyayari. peer influence. Opo. Archbishop Cruz, nasan yung simbahan dito sa ganitong sitwasyon? When teachers, parents and teachers fail, people look upon the church. Where is the church? I would just like to answer about the now prevailing teaching about abuse of minors specifically. It's more focused, it's more concrete, and it happens more often than before. In short, para sa simbahan, of course, abusing anybody in any way, in any time is wrong. That is a given. No? Pero when somebody abuses a minor, that is considered a most grievous offense as far as the church is concerned. Why did you say so? So is it that the Vatican City, it has about 52 offices because the Vatican City is a state. It has diplomatic relations all over and it receives ambassadors.
And when it sends its own ambassador, they are called apostolic nuncio. That is the ambassador of the Holy See. Now, the abuse of minor is considered such a grievous offense by the church these times, such that there is a special congregation that handles these cases, specifically, concretely, cases against abuse of minors, be they boys or girls. And if these abuses are committed by churchmen, then it is even worse than what it is per se. In other words, briefly speaking, the church has come of age to see and to take note of the fact that the abuse of minors, girls and boys, is such a devious and evil, immoral, or amoral action that it deserves a special congregational office that also issues special punishments for those concerned in the ranks of the clergy. Okay. Ano po yung punishment? Dahilan sa kung hindi ako nagkakamali, kahit sa Vatican, wala namang piitan. So, anong punishment ang iginagawad? Tama po kayo, walang pulis ang simbahan, walang preso, walang bilanggo, etc., etc. Kaya ang kanyang mga penalty are all in the level of spiritual realities. Question: what is the biggest penalty that can be pronounced against a cleric, specifically, no? Against priests like me? Meaning to say, if I'm proven a violator of a minor, boy or girl, once proven, of course, as usual, it is everybody is presumed innocent until Proven otherwise, yeah. So once that is proven, the penalty specifically is called dismissal from the clerical state, quote unquote. Dismissal from the clerical state. Translation: that the priest concerned can do anything, everything he likes, bahala siya sa buhay niya, maliban lamang na siya ay kumilos ng anumang gawain bilang pare. Hindi siya pwede magmisa, hindi pwede magbinyag. Hindi pwede lahat yun. Bagaman yung pagpapare, hindi maalis sa iyo because tulad yan ng, as far as the doctrine of the church is concerned, it's indelible, no? Like sacrament of baptism, confirmation. So once a priest, always a priest. But yes, you can be a priest, and that is a shame because you're a priest and yet you are divested of all priestly faculties, which is a shame. Do you think it is being enforced these days? Yes, and I know what I'm talking about. In the Philippines, have we had several instances where a priest was... Yes, and I know what I'm talking about. Would you cite any figure? No, I won't. Have you noticed any increase in the number of offenders? Not really, because considering the thousands of priests in the country today, both foreigner and native, and considering the number of priests belonging not only to the dioceses but also to religious congregations, the number accused of abuse of minor is quite minimal, no, compared to the number that the Philippines has as far as priests are concerned. So kung yung per capita ang pag-uusapan, konti po. Konti. Okay. Sa pulisya po ba may nagreklamo na against members of the clergy? May nakasuhan na po kami, pero yung record wala po sa amin. Pero as to nakasuhan, meron na po tayong mga nakasuhan na mga pare,
na nag-violate po ng anti-child abuse law and anti-rape law. You have any estimate or guesstimate as to the number? Mabibilang na lang naman po sa daliri. So, Daliri po ng ilang tao. Dahil mabibilang sa daliri, kung 10 tao yan, di marami rin yun, di po ba? mababa po. Okay. Isolated po na cases yung ngayon. Pero may nakakasuhan po May kami. nakakasuhan. Okay. Yung po ba kung sakaling may paring nakasuhan, how do you treat the case? Do you inform the immediate superior or the bishop that a certain priest has been accused? Magdidepende po kami sa complainant. So once na nag-file po may na-file pong complaint against a priest for violation of anti-child abuse law or anti-rape law, hindi po necessary for us to inform yung leadership po ng kaparian that yung isa sa membro nila ay na-filean po ng kaso. So long na nandun po yung may valid complaint, we will entertain the case po. Ganun. Are you comfortable with that, Archbishop, na bahala na kung makarating sa inyong kaalaman? Ang malaki pong diferensya, at ito naman ay hindi sikreto siguro, pag ang kaso ay final sa civil court according to criminal civil liability, etc., nagkakayusan. Hindi naman siguro sikreto to, no? Nagpapakiusapan. Naaareglo. Hindi naman sikreto at hindi naman ito malalim, no? Opo. And I am proud to say na hindi mo pwedeng aregluhin as far as the church is concerned in that regard. Hindi pwede. Bakit? Pagkat ang mga huwes na nakupo dyan sa mga kasong yan ay walang kinalaman doon sa pari. Hindi pwede ang huwes ay upo siya sa luklukan ng isang hukom na kaibigan niya yon, kamag-anak niya yon, etc. etc. Hindi pwede. Hindi pwede. Kaya po, sorry, walang ayusan Pagdating sa simbahan. pagdating sa simbahan. Wala pong ayusan. Opo. Hanggang saan ang poder ng obispo to dismiss, suspend or dismiss? Yung po suspension, obispo pwedeng gawin yon. Pagkat partial removal lang of priestly faculties. Pero yung pong dismissal from the clerical state, tulad ng sabi ko kanina, Roma lang po ang pwedeng gumawa nan at ang Papa lamang ang pwedeng magbigay ng desisyon, yes, alisin mo yan sa lahat ng kanyang priestly faculties. Kaya mabigat po, mabigat. Archbishop, meron tayong Twitter question. May Twitter na. Good. Question tayo. Congratulations. Sabi daw, bakit daw hindi na lang payagan mag-asawa ang mga pare? Oo, para hindi na masyadong marami. Tapos, isa pa, another question. We have many laws for the protection of women and children. How can we improve the law? Okay. As far as that question is concerned, ba't hindi payagan ng mga paring mag-asawa? Ang simbahan po ay dalawa ang kanyang, ano man tawag doon? Section. Ang isang section, ang tawag dyan ay Occidental Church. At ang isang section, ang tawag ay Oriental Church. Ngayon, nasa ng Pilipinas, Occidental Church. At sa Occidental Church po, ang mga pare, hindi pwede mag-asawa. Pero sa Oriental Church, ang mga bago po ang isang tao, bago ordinang pare, ay pwedeng mag-asawa. Bago ha, pagkatapos hindi na. Pagkatapos ng deacon, pwede siya mag-asawa at saka pagkatapos pare. So, isa pong simbahan to, pero dalawang disiplina na kanyang sinusunod. Ang problema lang ay ganito. Yung pong Oriental churches, nahirapan sila na mga pari nila ay ipadala sa mission, padala sa mga malayong lugar, etc. These are Catholics po. Katoliko po sila. Eastern and Western rights. By the way, the Philippines belongs to the Occidental, no? Okay? Okay. Now, ang problema po ng may pamilya, nahihirapan po na ang isang paring may pamilya, ipadala doon sa malalayong lugar, sa mga mission, na hindi mo alam kung buhay ka o patay ka bukas, pagkat may pamilya nga.
Kaya po yung Oriental Church hindi umunlad. Pero meron. Ito pong Occidental, padala mo yung pare doon, padala mo yung pare dyan, kung mga tayo, okay lang, walang problema. Walang iiwan na misis, walang iiwan na mga anak. So ang Occidental Church po, malaki pong saklaw niya. Dahil nga yung kanya mga pare ay walang pamilya. Ito po ang isa sa mga dahilan. Mas malaya ang isang tao na walang pamilya na gawin ng gawaing pari at sa makatid siya nag-iisa. Alam niyo ba ang ano niyo bang karapatan ng pari? 3 at ang kanya obligasyon 30? Yun ang 3. Sige nga muna. Doon muna tayo. Yung 3 ay kailangan siya merong kakanin. Una. Ikalawa, kailangan siya tutulungan pag siya may sakit. Ikatlo, tutulungan din siya para siya ilibing. Tapos, 3. Yun lang. Yun lang. At lahat po nung susunod ay obligasyon na 30 po. Huwag niyo nang tanong sa akin, pagkat nakakasawa ng loob. Bakit po masama ang loob ninyo? Na, dahil nasa western kayo at hindi kayo sa eastern. Hindi naman. Hindi naman. At sabi ko lamang medyo mahirap, but medyo naman okay, no? Opo. Okay. Kaya lang kako, talagang makita nyo na medyo may topak lang ang magpapare. Baka hindi makapasa sa screening. Kung ang karapatan mo'y 3, tungkulin po'y 30, boss, ano ba naman yan? Martir. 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 Okay. Pero paano ngayon yon? Yung bang simbahan na monitor din yung activities ng mga pari nila? Dahilan sa kung hindi nga nang-aabuso ng minor de edad. Pero meron namang girlfriend at may anak. girlfriend Ano naman. gagawin natin doon? Imposible po na ang isang pare makakagawa ng masama na hindi ultimately malalaman ng obispo na nakakasakop sa kanyang teritoryo. Ang simbahan po, pira-piraso. At yung mga pira-pirasong yan, diocese, pagkatapos archdiocese, etc. Hindi lang yon. Sa diocese may parish. Among the parishes, there is a vicar foreign, no? So, imposible po na isang paring talagang nagkamali ng malaki at grabe ay hindi malaman. Malalaman at malalaman po in the last analysis. Paano po yun? Kung ang karelasyon ay hindi minor de edad at ang lusot ay consenting adult. Ganon din po. Siya rin ay papatawan naman ng parusa na hindi parusa. Ang parusa po ay dismissal from the clerical state. Yung hindi po parusa, kung hindi para lang siya umalis, ang tawag po rin dispensation from clerical obligations. Bahala ka sa buhay mo. Basta magmula na ngayon, wala ka na yung promise to continence and celibacy, pero pagtapos, bahala ka sa buhay mo. That is dispensation from clerical obligations. Yung isa, dismissal from clerical state. Magkaiba po yun. Magkaiba po. Magkaiba yun. Ba, nung mabanggit yun, tila dumilim, ano? All right, tuloy tayo. Ano po ang psychological makeup ng isang tao na katulad yan, merong clerical state, no? Na makikipagrelasyon. Paano yun? Ng isang tao, ng isang pare na makikipagrelasyon na hindi naman accepted doon sa norms and conduct of a priest. Don't you think there's something wrong somewhere? Well, kung if ever po man there's something wrong, kailangan po mag-undergo siya ng thorough psychological evaluation sa isang psychologist kasi hindi po tayo pwedeng magbigay ng biglang impression or diagnosis without analyzing the case po. So, kailangan pong maaral maigi, mag-undergo siya ng psychological evaluation if there is a presence of an underlying personality disorder. Yeah. In that case, it only goes to prove that the saying is right when it takes 2 to tango. So you have a priest and you have a lady of legal age getting into a relationship. Opo. Is falling in love a crime? Oh, mula sa Gabriela. Ano po pananaw ninyo? Maganda to. Gumaganda yung topic natin. No? Ang
tawag dito, ang una kong reaction talaga, na in love? Dapat ba may psychological problem kung na in love ka? Kasi nagbabago din naman yung yung tao eh. Nung pumasok siya bilang priest, siyempre yun ang kanyang nakikitang career niya forever. Pero merong mga pagbabago din dun sa situation niya na yung choices niya ay magbabago. Maaring mas sinus niya yung kanyang love kaysa sa dun sa church, no? Okay. Archbishop, mukhang may reaction kayo. Maganda yan. Tama po sila. Talagang may nagbabago, no? One reason or another, yung kanyang sinumpaan ay kinalimutan na niya o talagang itinabi na niya at lahat ng kanyang tungkulin ay kinalimutan na niya. Maaari pong mangyari yun. At yun naman ay hindi sikreto, pero yun po ay hindi pinapayagan ng simbahan. Opo. At tungkol po sa psychological test, uulitin ko lang yung nasabi ko kanina, na tatlo ang psychological test namin dinaanan. Okay. Pero kung minsan, and our psychological, clinical psychological tests are done by a clinical psychologist that is known and appreciated by the diocese. Hindi kahit sino. Okay. Pero kung minsan, nagkakamali pa. Paano po yun? Kung ang preference nung araw ay girls, tapos naging ang preference ay boys, Sa makatwid, mali ang psychological test. peke. Hindi naman peke, kundi baka nagkamali, maaaring hindi may nakita, etc., etc. I do not know. Pero imposible, sa akin kasi imposible na ako'y magiging bakla, na wala sa akin yung pagkapakla, noon pa. So, nandyan na talaga yan? Andyan talaga napipigilan ko lang siguro. Ah. At saka ewan ko kung may psychological test doon sa sexual preference. Meron ba? Actually, tinatanong din po yan sa tao kung ano yung sexual preference. And then, meron din pong means para malaman sa psychological test. Okay. Maganda to. Maganda to ang topic natin. Oo. Sa pulis po ba? Ang sabi kasi, kaya ikaw nagpupulis yung babae, tibo eh. Hindi naman siguro lahat, ano? Ano po? Sa amin po, walang discrimination. Actually, yun ang binibigyan po ng emphasis, especially sa miyembro ng kapulisan. So wala pong discrimination kasi later part po kasi ng personhood nila while in the service, nadidiscover po nila na yung sexual orientation nila, they may either be a gay, lesbian, ganun po. So hindi po discrimination yon. So long na tama po ang ginagawa at nagsiservisyo ng tapat, wala pong diskriminasyon po yun. Wala ka pa kasi sa servisyo nun. May napunta na ako opisina, ang pintura ay kulay pink. Yun ang gusto niya. Yes, Archbishop. Isa po sa mahabang panahon na pinag-aralan ko, at hindi ibig sabihin ko mahabang panahon ay tama na yung aking nalaman. Ang tanong ko, bakit merong LGBT? Anong dahilan? Saan galing? Etc. etc. At matagal ko pong ni-research yan, honest. At ang aking nakita sa iba't ibang official handbook, including AMA 5. AMA 5 na yata ngayon, di po ba? AMA 5. DSM-5. Meron silang sinasabing 10 dahilan na isa ron por lo menos dapat naganap parang isang tao ay mabago ang kanyang sexual orientation. LGBT nga po. Hindi ko po tinatawag na LGBT because that is para bang pejorative phrase, no? LGBT. Ang tawag ko po diyan, gender identity difficulty. Gender identity difficulty. Pagkat hindi po naman siguro madali yung ganun ka, no? Lalaki ka, gusto mong kapwa. Lalaki, babae ka, gusto mong kapwa. Pero meron po mga dahilan. At isa lang ang aking babanggitin. 10 po yung nakita ko.
Isa po sa mga dahilan ay yung hormonal intake. Alam niyo bang kumakain tayo ng itlog na walang lalaki, nangingitlog yung babae? Okay? Kumakain tayo ng baboy na biglang-biglang lalaki na wala sa panahon, kahit konti lang maigsi ay biglang-biglang tataba. May hormonal injection din po yan. Okay. So, isa lang po ito sa dahilan sa 10 na aking nakita. Okay. At hindi po ako sigurado kung tama o hindi, pagkat yun lang ang nakita ko. Opo. So, what you're trying to say is, kung yung manok na kinakain sa fast food, mula rin sa injection at iba pa, naging sisiw ng walang tandang, may problema. Hindi po, because different persons react differently to the same stimulus. Of course. Hindi ibig sabihin na basta kumain ka ng hormonally grown chicken or pork, ay magkakaganong ka na. Meron pong hindi tinatablan, may tinatablan. Pero sabi ko, nakakakuwan po ito, nakakasama Gulat, ng loob Uh-huh. na itong mga injection na ito ay merong epekto sa sexuality ng isang tao. Okay. We'll have another session for that. Oo, mahaba ito. Ito, Palagay ko, meron pang isang... maghahanap tayo ng sponsor sa pananghalian nun. Meron pa isang phone-in question. Phone in. All right. Para sa Gabriela, sabi, asan na yan? What protection will men get from overacting partners? Overacting o violent Oo. partners? Oo, violent. Pag babae naman. Yung aking specimen, hindi nakarating. Mamaya pa darating eh. Oh. Yung naman exhibit daw A, ang protection na-delay ng yung mga flight. lalaki? O yung mga lalaking minamantikilyahan, battered husbands. Actually, pwede naman sila talagang magkaso rin. Meron naman talaga tayong criminal laws in connection with kung babae ang nagbabatter, kung babae ang nananakit sa lalaki. At sinasabi naman namin, meron naman talaga na mga lalaking ang wife naman nila ang nananakit sa kanila. Kaya lang, wala silang mga special laws like violence against women and children. Kasi yung violence against women and children naman, nanggagaling yan mula doon sa societal na paningin talaga na babae ay mas mababa, kaya they should be given special laws for their protection. Okay. What has the police got to say about, practices like in Davao, and President Duterte knows this, yung mga minor de edad offering their services, shoe shine, sir, shoe shine. Oh, shoe shine. Ano? Sabi niya, moderate ba o soap? Sabi niya, ano yun? Moderate o supsupong ko na. Pagdating mo naman sa Cebu, sa Puente Osmeña, 2:00 ng umaga, may bubulong sa'yo, sir, fresh mangoes. Sa mga ganito po, marami po kasing from NGOs, meron din po tayong international and local support coming from other international police na may mga nire-refer po na mga ganitong cases. Ito po kasi sir, medyo mahirap tong i-build na kaso. Kasi lalo pagka ito ay online. Pagka manual naman po na gaya ng sinabi nyo sir, madali lang po itong hulihin at ma-detect ng police. Yung sinasabi nyong engaging in sexual services, especially sa mga minor de edad. Ang challenge lang po sa amin, lalo pag online, yun ang medyo mahirap. Kasi ngayon, ang trend, emerging na po kasi ang crime trend ngayon with the use of technology. Sa atin po kasi dito sa Pilipinas, at a click of a second, pwede ka na pong maka-access ng internet connection. Just have a load of 20 pesos, 30 pesos. Hindi, libre na nga eh. Pinirma na nga yun yung na nga, batas eh. Ang mas mahirap po doon, yung libreng connectivity. So, yung mga perpetrators dito take advantage of this technology na yung detection. Pero may mga sistema na rin po tayo na nadidetecto, but it's not that so sophisticated na right there and then madidetect mo kung nasaan yun ang challenge po sa sa law enforcement side, yung capability ng technology natin, kung gaano kabilis.
ang kabilisan kasi ng ano natin yung connectivity din natin to detect medyo mabagal. Minsan pumapalya pa po yung signal natin. So, yun ang kahirapan sa law enforcement side sa detection insofar as yung online exploitation, mahirap pong ma-detect yun. Pero nakaka-detect din naman po tayo through the referral coming from other international law enforcement agency na napipick up po nila kung saan nandun yung exploitation. And we build the case for that and na-accomplish din naman po natin. Very well. Nahuhuli. Questions from the floor, please. Good morning po, Mr. Nito po, concerned citizen. I'm president of BHMC Group of Companies. Nasa medical science din po kami. I'd like to address my question. Follow ko lang yung kwento ni Bishop. I'd like to address this question to Miss Maria Lourdes Sare. Yes. Wala si Lolong. May representative si Madam Susan. Madam Susan, good morning po. My apologies po. Yung question ko po, meron na ho bang pag-aaral sa inyo sa National Mental Health na yung mga katulad ng mga bipolar disease triggered by biochemical process in the body? It's the imbalance of biochemical process. Meron ho ba kayong research na o pag-aaral? Kasi may mga study na hong lumabas dyan and there are available means to treat this type of problem. Just Okay. like yung mga, ano ho ba, yung katulad ng contributing factors na yung mga pagkain na sinabi ni Bishop, nakaka-apekto ng matagal talagang create ng hormonal imbalances yan sa katawan natin. Okay. And of course, sa mental health naman, maraming mga may problema dyan. Triggered, but akala natin psychosis lang. Yung pala, it's triggered by biochemical process. And Okay. may mga treatment na ho na lumabas. Hindi ko lang alam kung aware na ho kayo rito. Okay. Do you have a strong research and development section sa National Center for Mental Health? Yung po mikropono lang. Actually po, yung tungkol sa mga gamot po, biochemical imbalances, ang pag-aaral po na yan ay sinasagawa ng aming mga psychiatrists kasi they are the ones who are treating those persons with psychological disorders. So, sila rin po ang nagbibigay, sila rin po ang may prescription privileges para magreseta ng gamot, hindi po kami. Okay, pero at least you do the assessment, no? So, opo, kasi sa hospital po, kapag dumating ang isang client seeking for consultation, team po kami. Psychiatrist, psychologist, social worker, nurses. So, ina-assess po yung patient para malaman kung what kind of psychological disorders ang nagbo-bother sa pasyente. So, kailangan po muna ng gamot and scheduling for psychological examination. Kasi kung kailangan po ng injection at kailangan ng confinement, so doctor po ang magde-decide noon. Okay. Pwede nyo hong tingnan kung, kasi as far as we know, they are doing only conventional synthetic medicines pa rin And this contributes more Kasi kung you will put chemical drugs, it will, instead of gumaling yung pasyente, laging nagkakaroon pa ng contributing factor na makasama. Okay. Yun Sige. po yung pag-aralan niyo po. What we can do is we will devote a session for that. Meron tayo dahil ang pag-uusapan natin, yung mga gamot na binibenta na sabi no therapeutic claims. We will talk about it, don't worry, in 2 weeks' time. Thank you. Okay. Let me ask you, yes, you're about to say something, ma'am? Okay lang. Sige, please. Okay. All right. Doon sa mga kliyente po ninyo na medyo nagkakaproblema sa pag-iisip, can you give us a profile? Where do they come from? Do they come from the poorest of the poor? Do they come up with, mula ba sila doon sa mga super yaman? How would we explain the taong grasa that we see in the streets? Ang karamihan po ng patient namin sa lower economic status, kasi po government hospital kami. So, yung tungkol po dun sa mga vagrants, yung mga psychotic vagrants,
Kasi po hindi ang ospital ang pupulot po. Kailangan po a concerned citizen or police. Minsan po pag magpapasko, meron pong projects ang different governments, ano na po yung police para Operation Psychotic Vagrant. Sila po ang kumukuha sa mga nag-gather. Parang tumadami, no? Bago magpapasko, no? Dadalhin po sa amin para ma-assess at magamot. Okay. And then sa hospital po, iti-trace naman yung kamag-anak once na nabigyan na po ng gamot at medyo sane na pong kausap para masabi niya kung saan siya, anong tunay niyang pangalan, saan yung mga family, papadalan po yun ng sulat ng social worker para ma-inform po sila na nasa amin. Kasi minsan, nawala, na umalis ng bahay, hindi na alam ng family kung saan po hahanapin kasi nawala na nga po sa sarili. So, pag maayos na po ang kanilang kaisipan dahil dun sa gamot, saka po na malalaman namin yung kanila pong mga address at masusulatan po para... Hindi po kaya meron ding problema rito dahil meron din tayo mga privacy clauses eh. Di ba yung relasyon ng isang doktor sa pasyente is confidential? Pero hindi kaya magkakaroon ng complications because I'm sure meron mga pamilya na wouldn't want to touch them with a 10-foot pole because there's a stigma. Yun ay kapamilya may kalungkutan. Pamilya may topak. Paano po yun? Depende po yun sa family kung they will be responding to our the letter sent by our social worker that their family member is in our hospital. So, may mga cases naman po talagang families na natuwa dahil nahanap po yung kanilang family member na tagal nang nawawala. Opo. And- Yeah, tama po kayo doon. Problema kasi dyan, samantalang naglalakad sa karsada yan, nobody cares. Pero pag nasagasaan at namatay, ang dami ng kamag-anak. No? Is it basically Filipino Archbishop, yung ganong kaisipan? Nung naghihirap yung tao, walang kamag-anak. Pero nung may makasagasan na ka-Mercedes-Benz, ang dami ng kamag-anak nagkiklaim ng bangkay dahil babayaran nung nakasagasa. Sige, sa pulis tayo. Sa pulis tayo. Marami po kasing dynamics yan, lalo pagka sinabi po nating minors on the street, off the street. It's either sila po ang maaring biktima o maaring sila ang nambibiktima. So, ang presumption po dyan, kung halimbawa ang minor de edad mismo, halimbawa, yung mga taong grasa na, lalo mga minor de edad, hindi po natin maisasantabi na itong mga ito minsan sila po ang nakakabiktima dahil nga sa mental disorder nila. Maaring sila din po ay makakommit ng offenses. And ang mas mabigat dyan, kung ang offense na nakommit is violation na ng law. So ito po, kinakategorize po natin silang children in conflict with the law na. So ang presumption po dyan palagi ng police, pagka nahuli, ay actually hindi nahuli, pagka ang first contact ay ang mga pulis po natin. May SOP po tayong sinusunod dyan na naaayon po sa batas. Immediately after po ng contact with these children in conflict with the law, halimbawa, nakagahasa yung minor de edad, lalo pag mga lalaki na medyo may mental disorder, ang presumption palagi po dito, victim sila. So they are never treated as suspect or perpetrator. So immediately, within 8 hours, tina-turn over po natin ito sa DSWD for their intervention. Sabi ng social worker na kakilala ko, makita pa lang kami ng bata, kayo na naman. Oh. So parang sukay na. Yes, please. Good morning. I am Manny Gaslani, a OFW consultant. May I ask Colonel Rejano, no? Rejano. We know that there is a prevalence of OFWs, especially women, working abroad, who have been victimized, maltreated, abused, or raped, no? So how is the women's desk? Of course, we don't have a women's desk with the embassy. So how is this being taken care of? Makakatulong po ang women's desk po natin dyan through referral po ng mga cases nila abroad. Meron po tayong mga police attaché sa lahat ng mga embahada ng Pilipinas kung saan po yung bansang situated na yon. Pwede po nilang i-report po doon sa police attaché and then makaka-intervene po tayo sa kaukulang serbisyong
they're seeking or yung services sought, pwede po tayong makapagbigay po sa kanila ng tulong through the police attaches na nakatalaga po dun sa mga embassies. Okay. Can I ask the Bishop a question? Please. Bishop, I know that the church has a very strong position of sending women abroad as domestic workers. But apparently, this has been the opposite with the trends. You know? We have more women now living abroad, especially domestic workers. We call them, the Dole calls them household service workers, living for abroad. So what is still the position of the church with this phenomenon? Sa akin pong pagkaalam, at hindi ko man alaman lahat, ito po ay isang phenomenon na laganap at parang wala ng ibang pwedeng gawin kundi tanggapin at tulungan, lalo na yung kababaihan na nagiging biktima sa pagiging OFW. Ano ibig sabihin? Sa kawalan ng edukasyon, sa kawalan ng trabaho, sa kawalan ng hanapbuhay, mahirap sisihin, higit sa lahat ng mga kababaihan natin, ay pumunta sa ibang bansa para maglingkod bilang kasambahay, kung hindi man bilang mga factory workers, etc., etc. At sa makatwid, marami din po sa kanila ang nagiging biktima ng sexual violence, if not discrimination. Ngayon, tanong, anong ginagawa ng simbahan sa mga ganitong kaso? Kung doon po kung saan lugar napunta, halimbawa sa Hong Kong, sabihin natin. Sa Hong Kong, napakarami po dyan ng mga women's workers, no? Kapag po meron talagang mga naganap sa kanila na hindi sang-ayon sa kanilang human dignity, meron po sa Hong Kong na mga iba't ibang parokya, na may iba't ibang samahan na tumutulong sa mga babaeng ito na nilapastangan. Halimbawa po sa Roma, ang pinaka-protehidong mga OFW babae ay nasa Roma. Pagkat doon po binigyan sila ng isang parokya, meron silang obispo at meron silang mga pare na silang magtatanggol sa kanila. They are in a very special position in Rome. Pero kapag ang isang bansa ay hindi naman Kristiyano, lalo na hindi Katoliko, diyan po nagkakaproblema. Pagkat wala pong puntahan at napakahirap naman magpadala doon para ito asikasuhin. Ngayon, there was a trial before to send incognito priests to help OFW. Pero nangyari po na minsan, dalawa sa kanila na Bulgar, na ito'y dalawang pare, hindi pala OFW, at sila po'y naparusahan. At pagmula no, nag-ingat na ang simbahan, naggawin itong ganitong movement, no? Na magpadala ng pare sa isang bansa na maraming OFW na hindi naman Kristiyano para kung sakaling ang Pilipino ay ma-violate, makakatulong sa kanila. So nawala po ito pagkat yun nga, there was an attempt pero wala pong nangyari. Nahihirapan po sila. Tutuloy ko lang ako. Sige po, at matatapos na tayo. Sige po. Earlier po, Bishop, sinabi nyo, there is a difference between church annulment and civil annulment. When we say church annulment, you mention this is nullity at the start of the marriage. Am I right? Tama? Yun ang sinabi nyo. Pero marami hong kaso ngayon na, well, personally, I have several cases na kilala ho, na meron na ho silang church annulment. Even though they're already way past 40, 50, nagpapa-annul pa rin ho sila. So, paano ho naging
nullity at the start of the marriage. There is no such animal as church annulment po. Forgive me. Okay. Pero nothing. Sorry. Wala pong annulment sa simbahan. At tulad ng sinabi ko kanina, meron lamang declaration of nullity. Ngayon sa civil po, meron declaration of nullity at meron din annulment. Yan po ang very plain na reality about this matter. Kasi ho pag, as you say, nullity of marriage, nullity of annulment. I'm getting confused. Easy. Nagpapakasal pa naman ho sila with other partners pagkatapos ng nakuha nila itong, aside from the civil, yung sinasabi nilang na dumaan sila sa proseso sa simbahan at meron silang annulment. Okay. Nullity. Nullity ho. Okay. Ganito po. Tulad ng nabanggit ko na kanina, pag ang isang kasal sa simbahan ay nakakuha ng nullity declaration Yun ho. at pagkat ang isa sa kanila ay may psychological incapacity, yung taong yon, yung party na yon may psychological incapacity, meron siyang restrictive clause. Hindi siya pwedeng mag-asawa uli sa simbahan. Bakit? Null and void na naman yung kasal niya. Kaya bago po siya payagan magpakasal uli, ay kailangan patingin siya sa mga clinical psychologist para ganoon maabisuhan ng tribunal na okay na itong mama na to. Sa makatid, pwede nang mag-asawa pagkat yung kanyang kasal, the presumption that it is valid. There is a tribunal in the church that handles this. Marami hong application, di ba? Marami hong nag-a-apply niya. Lahat po ng diocese may tribunal. At meron pang Tribunal of Appeals. Yan ang National Tribunal. Ang third appeal po, sa Roma na pupunta. Pero yung first instance, second instance, sa Pilipinas po, nare-resolve yan. Pero kung third instance na, kailangan po sa Roma pumunta. Okay. Maraming salamat po. All right. Anong guarantees ito sa buhay mag-asawa, no? Kung ang isang mister napatunayang psychologically incapacitated from sa marriage, no, nagkaroon ng hearing, anong guarantee na hindi magkakaroon ng same symptoms pag nag-asawa ulit? Ang question niyo pa is, anong We've heard of people who had their marriages annulled. Tapos mag-aasawa ulit. Anong guarantees na yung symptoms o yung telltale signs ng psychological incapacity would not be repeated with another spouse? kung ano na po na found out na mayroon pong personality disorder yung spouse, then Hindi na papayagan yun. kung entering to another marriage will only lead to a possible Repeat or replay? Yeah, opo. Because personality disorder is not curable, it's permanent. Okay, thank you very much. Yes, please. I have two questions. Pat Santos from Tribune, kay Bishop. Bishop, ano po ngayon ang status ni Father, yung sa Antipolo? Monsignor Lagarejo, kasi nalalayo sa topic. Ano ba ang sanction temporarily sa kanya hanggang there's a case pending in the... Ang masasabi ko lang is, we are in the preliminary stage of the process. Ang tawag po rito ay penal process. At meron pong step-by-step procedure ang simbahan na nakasulat in black and white. Anong unang gagawin, ikalawa, ikatlo, ikapat, lima hanggang matapos. Ito pong kasong to hanggang sa ngayon ay nasa preliminary stage pa lang because it is documentation pa lang. Documentation, ibig sabihin nun, yung record ng mama, kinaukulan, ano-ano ang record sa seminaryo na pinanggalingan niya, ano-anong record niya sa chancery na kanyang pinaglingkuran, hanggang ito pong kasong to, hanggang record sa sibil. Yung pong record sa sibil ay for reference. Hindi po naman yun evidentiary document. No? It is just for introductory knowledge of the case.
Pagkatapos po nun, pagkakumpleto na yung preliminary hearing, magkakaroon na po ng formal hearing. Ibig sabihin nun, isa-isa na yung mga tao na maglalahad ng kanilang kaalaman at sinumpaan po ito. At ito po ay yung mga taong may kinalaman sa mama, may kinalaman doon sa pare, kilala niya ang pagkatao ng pare, etc., etc. At meron siyang pwedeng sabihin tungkol doon. Pagkatapos po noon, at pag wala nang makuhang ebidensya, lahat na tanong na, the case is closed, and that case itself, sabi mo nga kanina, will not be decided here. It will be decided by the congregation of the clergy or the congregation of the faith at with the nod of the Roman Pontiff. So yun po ang proseso. At pagka po na-desisyonan ng Roma na yes, wala pong apel yun. Pag na-desisyonan no yun. Tapos ang kwento. Yan po ang basically the procedural steps in cases of this kind. So habang nagkakaso po dito sa criminal court, wala, hindi siya pwedeng mag-perform ng function niya sa Inalis po lahat. Inalis mo. Inalis lahat ng kanyang gawain, kanyang offices, lahat po inalis. So, practically, he is non-functional. No, not practically, really. He is non-functional as a priest. Naka-stay pa rin po siya sa diocese, sa parokya ng sa simbahan. Paano yun? Nasa parokya pa rin po ba siya? Wala po. Wala. Sa bahay na lang siya. Hindi po pwede siyang ilagay niyo. Wala siyang priestly faculties. Anong gagawin niya ron? Saan po siya ngayon? Pasensya na kayo. Hindi ko masabi. Ayokong sabihin sa inyo. Baka puntahan niyo pa. Okay. So that's a nice one. That's a nice one. All right. Maliwanag yun. O paano? We'd like to say thank you to everyone who took time out to be with us. Pero one last question. Do you think the number of cases against women and children, will it ever increase because inclusive growth has not come to the Philippines? No gains from the economy will ever trickle down to the poor. Mula sa Gabriela. Ano po inyong pananaw? Sabi ko ang ganun, it has been proven by research already na yung poverty, meron siyang correlation with the increasing, no? As poverty increases or worsens, as poverty worsens, ibig sabihin din, nag-i-increase yung violence against women. So, we think that one solution talaga dyan is talagang try improving the life of people here, no? Walang trabaho, dapat magkatrabaho. So, lahat, contractualization, wages, etc. These are mga issues that affect also the violence against women statistics that we have. Okay. Mula po sa National Center for Mental Health, is there a window na pwedeng puntahan? Is there an office na pwedeng puntahan na mga gustong magpa-evaluate? Pagpa-evaluate po regarding their fitness to enter marriage? Yes, that's one. And to be elected as local officials or national officials? Meron naman po kaming area for psychological evaluation, like yung may mga nagkakaroon na ng psychological disorders, and meron din po kaming for hiring ng mga employees sa iba't ibang government offices. And I already encounter before those persons who want to enter marriage na nagpaano po sila psychological evaluation sa amin. Okay. Mula po sa pulisya, ano po ang inyong nakikita? Yung reportage, nag-i-increase ba? Yung awareness ba? Nag-i-increase? Una po sa lahat, kung may pang-aabuso at violence, krimen po yon. Insofar as yung sa increase po or decrease, dahil na-discuss na po yung sa dimension na ang rason ay kahirapan, sa perspective naman po ng level of awareness, it can either be maaaring attribution po dito kung tumaas ang level ng awareness ng ating mga kababaihan at kabataan sa kanilang karapatan. Kung halimbawa naman pong bumaba, maaari pong yung level of awareness nila ay mababa. So yung mga nagre-report sa pang-aabuso at karahasan laban sa kababaihan at mga kabataan,
hindi po na i-report. So maaring dalawa po ang dahilan sa pagtaas at pagbaba sa perspektibong kaalaman sa batas. Thank you. Archbishop, final words. Mensahe ninyo sa ating mga tagapakinig, lalo na sa mga gusto mag-asawa, gusto magpare. Ano po ang inyong mensahe? Sa mga gustong magpare, maganda yun eh. Gusto mag-asawa rin eh. Dahil it's not that easy to get married. No, True. no wonder you're still single. Gusto niyo ba ng tapatan dito? Opo, tapat. Ang sasabihin ko po ay katotohanan, hindi po biro ito. Mas madali po ang buhay pare kaysa buhay may asawa. Pwede ba? Bakit daw po? Bakit daw po? Tignan nyo kami. Buhay kami, nag-iisa kami. Mamatay kami, nag-iisa kami. Gutom kami, nag-iisa kami. Busog kami, nag-iisa kami. Pag aalis ako sa bahay, wala akong sasabihin, darling, alis muna ako. Wala. Pag ako dumating, wala akong sumasalubong sa akin. Pagkatapos pa ako nawala, tapos ang kwento. Pero ang mga may asawa, ito po ang pinakamabigat na estado ng buhay. At pati papa, galing po sa isang pamilya. So makikita nyo ang kahalagahan ng pamilya sa buhay simbahan, pagkat lahat tayo doon galing, pati ako. So, ulitin ko, pinakamahirap na kalagayan sa buhay ay ang may kabiyak, may mga anak, may mga supling, etc. etc. Hindi pa yung binanggit yung biyenan, ano? Ayoko na madadali ako eh. Okay pa, okay pa. With that, we bring to a close another edition of our program, Tapatan sa Aristocrat. It's a pleasure to have our guests this morning and our members of the media who took time out to be with us despite the very busy schedule. At siyempre, sa susunod na edisyon, another exciting topic, ang ating mapapag-usapan. Sky? Yon, magandang umaga po ulit sa inyong lahat. And sana maayos itong mga concerns natin sa buhay-buhay. So thank you very much to our guests and thank you very much sa ating mga bisita ngayon. Salamat din sa Aristocrat for always Being our host. supporting us. So Thank salamat you. po and God bless you.